Wow, tinubo ka na, no? Sa last year, muhugon ka. Shout out. Pwede mo man itong kantahan, laon. Kuhan. Pwede mo na kantahan? Ang kulang ang piso? Wala. Thank you ever so much. Ayan, welcome back mga guys for to this video. Hey guys, ano ka? Hey guys. Hey guys. Sabi mo, baby, hey guys. Ayan, for to this video, pupunta pa kami ngayon sa dagat at dahil Sabado ngayon, ayan, pagkatapos natin sa dagat, saka na tayo maglalaba. Opo. Ibi, mag-hi ka naman dyan. Ayan, maupay nga aga. May merna. Gagala ka na naman, Ibi. Ayan. Kasi may nining kasi nga kahit rayumahin na tuloy-tuloy pa rin sa kanyang mga gawain. Ayan. Hi. Nakanda pa, tao. Palakwan na. Ayan, shoutout kay may nining. Shoutout sa inyo. Mao. Inga, tabok lang ka man di? Umpay si kayo abot-abot na ngayon. Yan kano ko taga-tanawan la. Oo. Mao, tinubo ka na, no? Sa last year, muhugon ka. Shout out. Sabado ngayon at ang mga tao ngayon ay nangangarahibot lang dahil syempre, araw ngayon ng paglalaba at araw ngayon ng paninimos. Ayan. Ayan mga guys, kilala nyo ba kung ano yung tanim na yan? Yan yung nipa. Oo. Di pa siya pwede ka nun? Ayan guys, ito yung source ng aming pangkabuhayan sideline. Ginagawang maniyang. Nag-ano yan, nagtatagas yan ng tuba. Ayan, hindi, may tuba po yan. Yan ang tinatawag na maniyang o lambanog sa Tagalog. Kay nanay, inay, pakadigad. Hala, oo. Ayun, yung nanay kong nagpariband ay gustong sumama. Ayun, no? May tayo, muntik nang magpiragsit, Yung nanay kong nagpariband, gustong sumama dito sa dagat at gusto niyang magturtulnob doon for today's video. Ayan mga guys, humapit kami dito sa tindahan ni Giselle dahil si mama ay bibili ng balon ni Evie. Pwede mo man itong kantahan, laon. Kuhan. Pwede mo na kantahan? Ang kulang ang piso? Wala. Thank you ever so much. Thank you ever so much. Pag-ingat to ka lang sa magsaysay. Dire, padadadal na mo nga di. Waray kasi kami di daray. Salamat. Ay mama, kantanal di ka. Ayan, shoutout kay Ate Imi. Ayan, dito sa kanilang tindahan. Sel! O paano na panguskus, naka-vlog ka. Ayan guys, ngayon pa lang tayo man, mga Happy New Year sa mga tao dito. Tara Ibi. Hala, ata to tayo. To taging pa-ultrasound niyo. Babae? Wow. Hoy, kay lalaki, dir tutoy na sunan palayaw dir tutay. Ayun yung bibi namin, hindi pa nakakarating ng dagat. Kinain na yung kanyang baon. Ayan mga guys, mayroon dito mga lurang-lurang. Diyan, yan yung tinatawag na tapuso.
Diyan nakatira yung mga crabs at iba pang mga shells. So ayan na naman, nandito na naman po tayo ngayon sa Magsaysay Beach at napakaganda po dito mga guys. Ayan mga guys, doon po sa ating mga kababayang nagbabalak pong puntahan po itong Magsaysay Beach dito po sa Barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar. Kahit anong oras pwede po ninyong puntahan, mura lang po yung mga cottages, tag 150 pesos lang po. At syempre maganda po dito, tahimik, at pwede po kayo magdala ng inyong baon, pagkain, pwede din kayo magdala ng sound system, magkantahan kayo dito mga guys. For today's video, ayan, simple lang po dito yung lugar pero maganda po at magkakaroon talaga kayo dito ng quality time dahil parang napaka-exclusive po dito dahil hindi po ito madalas pinupuntahan ng ibang mga tao at kalimitan mga residente lamang ng Barangay Magsaysay. Madaling puntahan po mga guys. Ayan mga guys, shout out po sa lahat po ng aking mga followers. Daghang salamat sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong Maestro Waray. Hinahala ako.